Hello mga kapixie, hello fire signs. Welcome back to another video dito sa ating YouTube channel, Pinoy Pixie Tarot. Ito ang ating OOTW, Oracle of the Week mga kapixie para ngayong July 10 to 16 mga kapixie. No? Again, ito para sa fire signs, Aristeo, Sagittarius, Sun, Moon, Rising sign, and Venus. Ito yung general reading lang mga kapixie, so hindi siya mag-resonate sa lahat. Meron tayong tatlong set pala. 1, 2, 3. Tatlong set ng decks mga kapixie. Ito yung spiritual messages nyo. Ito naman yung para sa life messages. And then, ito naman yung para sa love life nyo guys. No? Combination ng positive and negative energy mga kapixie. Kung ayaw nyo makarinig ng negative reading, huwag nyo panoorin yung video. And general reading lang guys. So, pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Okay? So, mag-start na tayo mga kapixie. Simulan natin sa spiritual messages. So, itatabi muna natin itong dalawang deck na to. Ito yung deck for spiritual messages guys. Thank you so much mga kapixie sa walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel, sa mga bago and sa mga dati nating subscribers. Maraming salamat sa inyong lahat. Open na yung ating exclusive membership program dito sa ating YouTube channel. Sa mga gustong mag-join, mga kapixie, nagtuturo ako doon ng yung mga videos na ina-upload ko doon, exclusive for members, videos about manifestation para matuto kayo mag-manifest so that you can be, do, have anything that you want in your reality using the power of your subconscious mind and law of attraction. So, if interesado kayo sa mga ganong klaseng topics, mga kapixie, pwede kayo mag-join. Yung link nasa description box at saka nasa comment section, and or i-click nyo yung join button sa tabi ng subscribe button, okay? So, ito yung inyong spiritual message mga kapixie. Probably hindi lahat makaka-relate, no? Pero if nakarelate kayo, let me know guys. I am a spirit having a human experience and I am here to get closer to love. So, this is very, very true mga kapixie kasi lahat tayo, we are all spiritual energies, no? We are all spiritual energies trapped in a human body mga kapixie to experience these human experiences and realize the meaning of love, meaning of life, meaning of humanity, meaning of life in general, okay? So, that's why mga kapixie, no, na meron tayong kakayahan na mag-create ng kahit ano sa buhay natin. We can be, do, have anything that we want kasi nga we are also spiritual spirit energies trapped in a human body like I said, no? But very important din na pinapalakas din natin yung spiritual connection natin mga kapixie with the divine, no? We are aligning ourselves with the source, with the divine mga kapixie para ma-realize nyo yung inyong true potential sa buhay. Okay, hindi ko sinasabi na pwede kayo mag-magic, etc. Parang Harry Potter, ganyan. If you can, why not? No, there's no limit, no? There's no right or wrong in terms of belief, mga kapixie. But what I'm trying to let you know is lahat tayo, guys. We're all spiritual energies trapped in a human body. So, yeah. Nagets nyo ba mga kapixie? And lahat yan, it's a gift from the divine mga kapixie, okay? We are, yeah, para the reason kung bakit tao tayo is because we are meant to have this human experience para ma-realize natin kung ano yung totoong meaning ng buhay mga kapixie, alright? So, wag natin sayangin mga kapixie. Use it wisely, use it to your advantage, and use it para makatulong tayo ng ibang people to enlighten other people. Okay? So, yeah. Wag puro kamunduhan, mga kapixie. Alright? So, yan ang spiritual message for you, fire signs. Yung susunod naman natin is life messages. So, dito sa channel natin guys, no, may mga subliminals din tayo dito, mga pampaswerte sa kabuhayan, pera, trabaho, negosyo, salapi, and relationship. Makatulong para mag-improve yung mga sitwasyon nyo sa buhay. Pwede nyo i-combo-combo. Medyo dumadami na ulit guys yung mga nagsishare ng success stories nila. Kasi yung mga old versions natin, binura natin dati nung na-demonetize yung channel natin. So, mga bagong versions na yan. Pero salamat sa lahat ng nag-share ng kanilang success stories. Okay? Nagiging inspirasyon kayo para sa iba. So, pwede nyo silang pakinggan, mga kapiksi. Depende sa inyong sitwasyon sa buhay. Okay? Make sure na sa YouTube nyo lang pakinggan, mga kapiksi. Hindi siya downloadable. Hindi na-capture yung silent affirmations pag dina-download. Libre yan lahat sa YouTube, mga kapiksi. So, wow. So, napakaganda ng mga messages natin, mga kapiksi. So, we have erase. So, pag sinabing erase, diba, burahin. Forget. Alright. So, ito, mga kapiksi, no, this is stagnation of luck. Pag sinabing stagnation of luck, mga kapiksi, stagnant, walang movement, walang paggalaw, walang swerte. Okay? And ito'y mensahe na magantay ka, be patient, mga kapiksi. Are there any expenses that were planned out or did you just spend recklessly on desires? So, yung mga expenses nyo, guys, mga pinagkakagastusan nyo, nakaplano ba talaga yan? O bigla na lang kayo nakakita, tapos add to cart, tapos check out. Diba? Kasi, uy, ang ganda, sale. Tapos nakalimutan nyo, hindi pala kasama sa budget nyo. Even if a plan fails, continue making steady efforts and wait for the next chance. So, kahit na pumalya, guys, no, or pumalpak yung mga plano natin sa buhay, continue on making efforts, no. Huwag niyong hayaan na yung mistake niyo nung nakaraan or yung mga pagkakamali niyo or yung mga failures niyo is maging hindrance or balakad sa pagiging successful niyo. Remember, mga kapiksi, wala namang perfect na plano, wala namang perfect na execution, no. May mga roadblocks talaga along the way na hindi natin nakikita, tapos bigla na lang natin may experience. Kaya nga dapat kapag nagpaplano kayo sa buhay nyo, mas maganda talaga na meron kayong backup plan, diba? Plan B, plan C, plan D, ganyan. Para if in case mag-fail ito, meron kang backup plan. At saka, never give up, okay? Kasi kung mag-give up lang kayo sa lahat ng mga plano nyo sa buhay, wala kayong mararating, okay? Parang natandaan ko tuloy, sorry, storytelling lang, just real quick. Nung mga unang araw na na nag-set up ako ng YouTube channel ko, kasi nung mga panahon na yan, konti pa lang yung tarot channels. As in, sobrang konti pa lang. Tapos, ang dami kong bashers. So, salamat sa inyo. So, kung umiyak ako at nagmukmok, tapos pinakinggan ko yung mga pambabash nila, edi sana walang Pinoy Pixie Tarot community ngayon, di ba? Pero ngayon, sobrang dami nang nanonood. So, thank you so much. And dahil dun sa mga pang-o-cry nila, I took it as parang feedback, no? So, para to improve yun. So, yeah. Kayo din, mga kapiksi, huwag kayong susuko, no? Make sure na steady efforts, progression, not perfection, mga kapiksi, no? Hanggang sa ma-achieve nyo yung mga desires or results na nais nyo sa buhay, alright? And then, ito naman, guys, no? Liberation from restraint, freedom. Ito, kung merong stagnation of luck, mga kapiksi, kapag gumawa naman kayo ng steady effort, remember, steady effort, yung sinabi ko sa inyo kanina na don't give up, continue on making effort, you will be freed from all pressures, no? Mawawala din sa isip nyo yung mga pressure ng buhay, yung mga negative na circumstances, wala na yung halaga sa inyo, wala nang value, no? Parang dead man na lang, parang yung kwento ko kanina, dead man na lang sa mga bashers, diba? Bala kayo dyan, basta ako mag-video tapos, diba? So, ganun, mga kapiksi, when you make a steady effort, no, you will definitely see the results of your desires. Kapag hindi kayo nag-steady effort, guys, no, talagang puro trouble yung mapapansin nyo, puro negative, no, wala talaga kayong pupuntahan. Be careful to pay attention to personal relationships. Also, ito yung warning din, mga kapiksi, no, including romantic ones. So, make sure na i-check nyo rin yung mga relationships nyo with other people, okay? So, yun yung mga life messages and warnings sa inyo, guys. So, eto naman, guys, sa love life nyo. Tingnan natin, no? Love life messages. Meron din tayong mga relationship subliminals, guys, ha? Mga pampabalisa, pampamis, pampaloyal, pampabalik, ganyan. Again, pwede nyo i-combo-combo, no? Depende sa sitwasyon nyo. Make sure na gamitin nyo sa mabuting intention lang, guys. Okay? Use for good intentions only. So, we have let your friends help you, stay optimistic. So, ibig sabihin nito guys, for some of you, maaaring nagkakaroon kayo ng problema sa relationship. That's why, ina-advise kayo na humingi ng tulong sa mga kaibigan nyo, kakilala nyo, para matulungan kayo. And at the same time, be optimistic, be positive na magiging okay din ang lahat sa inyo regarding sa relationship. Kasi guys, normal lang naman talaga na magkaroon ng problema sa relasyon. Walang perfect na relationship, mga kapiksi, no? Kahit yung mga sikat na artista, diba, naghihiwalay pa nga yung iba. Kasi nga, kahit naubod na ng gaganda nila at ubod na ng yayaman nila, naghihiwalay pa rin sila, no? Wala nga kasing perfect na relationship, mga kapiksi. So, it takes a lot of effort, no? And positive perception between you, your person, and the relationship, mga kapiksi, at saka yung concept mo sa sarili mo para talaga mag-work yung relationship nyo. Okay? So, yeah. And kung nahihirapan kayo, mga kapiksi, no, manghingi kayo ng advice and tulong sa mga kaibigan nyo. Yung mga close lang, ha? Wag yung mga mapagkakatiwalaan, wag yung mga mga Chinese friends na ichichika pa kayo. Chinismis pa sa iba yung problema nyo, diba? Wag ganun. Make sure na piliin nyo yung mga taong sasabihan nyo ng problema nyo, lalo na sa relationship, kasi medyo confidential, diba? Delicate na topic pagdating sa relationship. So, make sure na yung sinasabihan nyo is yung mga taong katiwa-tiwala lang na mapagtataguan nyo ng sikreto. Alright? Okay. So, yeah. Let me know, guys, if nakaresonate kayo sa messages nyo. Mag-iwan kayo ng like and comment sa ating video for energy exchange. Para sa inyong weekly tarot scope plus love scope for July 10 to 16, please check this video kung hindi mo pa napapanood. Alright? Thank you for liking, sharing, and subscribing. And see you again next time. I love you, mga kapiksi. Have a nice day. Bye-bye.